Rosie B, and in today's video guys is I'm going to share with you my emotional conversation with my father after 19 years. Me and my father has a well relationship, although I have already forgiven him, and I like the hate that I have before was already gone, but we never really had an emotional conversation or talk about what had happened in the past. Since I was 16 years old when I left home for college, I decided to decide for myself. Since then, I stopped to ask my father's advice, nor his opinion, nor his ideas, or his blessings in whatever life decisions I made. To give you a brief history on why we came to this kind of relationship is that when my mom died, when I was 19 years old, right before my graduation, my youngest brother was only 3 years old, and the oldest at home during the time was my sister Angel, which only 17 years old. So they were all minors when my mom died. And when my mom died, my father decided to dedicate all of his time to the Lord, to serve the church and spread the word of the Lord. And I can't understand how could a father turn his back to his kids for to serve the Lord. What kind of faith is that? How could you turn back your responsibility to serve the Lord? And I couldn't understand. And since then, I have to carry those responsibility that he must be the one who has to take care of my siblings. But I can't understand that, and for so many years I have this hatred in me. It was just gone when my sisters and my brothers started to get educated. They grow up as a responsible person. So little by little, those hatred turned to just be a gratitude, just I was just being thankful that even though we grow up without parents, we become a responsible individual. And I just started to just take that hate to my father. I just started to forgive him, although I become a good provider to him financially, and I even paid when his wedding, when he decided to marry again, and he asked for my help for his wedding. I was a good provider to him, but I never really have a conversation or never asked him why he decided for that, why he choose to be away from us, why he turn his back to his responsibility. I never asked my father to that. I think it was just enough already that my siblings is have this grow up as a responsible person. So I think that was enough for me, and I don't need to talk about it. And I think I was okay, and I think it was okay that I no longer be talking about it until one day I have to get married. I'm engaged, and my fiancé Garrett always encouraged me to settle those things to my father, that I might not think that it's nothing to me, but it will have a very big impact if I settle this things that I have or questions that I have before. And I told Garrett that I don't need to do that, or I don't need to talk about it, because I already forgive him and I already forget about it. I've just been thankful that my siblings grow up as a responsible person. And then Garrett always encouraged me that even so, you still have to settle anything that you feel bad about your father. You might not know that that's all that you needed. You know, one of the greatest regrets I have in life is not to be able to give my mom a good life, and I wish I did. I wish God gave me a chance to at least give her a good life, because she gives so much. She's been living in pain, and finally, after those realization that I don't want that to happen anymore, my father is my only living parent, and even so, he was still my father. And through the times, I know that he's serving the Lord and he's praying for us.
So after 19 years, I finally did been able to talk to my father, and we did been able to have this emotional conversation. And this is what I'm going to share with you, and I hope this conversation you will learn from this emotional conversation that I have with my father, especially if you have such kind of relationship with your parents. I hope this video will help you to be able to come up with not only forgiving but also to being able to reach out to communicate and to connect with your parents again, and this might help you to go forward with a happy life. And I'm very really glad, guys. I want and have to tell you that I'm really glad that I have done this, because I really never thought that this is all I need. So I'm going to share with you guys our emotional conversation with my father and his words of wisdom as I go to the United States to face a new journey of my life. Pa, Oh, kumusta? kaya Kumusta naman ka? wala gyapon, okay gyapon eh. Walang gyapon sa sabi pagka. Ba, pakasal ako ni gato na kog US, dili la di pa man ta ka ma-invite kay kuan man kanang ang kailangan mag-visa. Ako lang yung pag-adto dito, kasal na kayo. Magpakasal ko Amerikano. Oh, kanin doon sa mga plano, matumal. Kay 35 na baya ko, nag-uol na baya ka kung magminyo ba ko og dili. Mananggid ko nimo ba kay mulakaw biya ko magminyo nako unya dili baya ka kapaso sa akong kasal kay dito mo ko sa Amerika kaslot. Ha? Ilan na edad na yung karon? 35 na yung taon ko pa. Buwang na day. Pero kana wala na ako pa bata pagyapon. Mananggid lang ko nimo nga magpakasal na ko. Tas walang puson kay mato pinapuli kay yakag sa pinuna to. Wala yang kabubuto mo kay may pili yan tanan. Yan tanan na pati. Salamat po nga na yagi ka na ko kay kamot ka nga. Ako dagdag ka nga aron nga walang puson wala na plano kay ako na ba yung tibahan, di ba? Ako tibahan, so iyak po ng mga anak manlo, di ba? Wala yung plano, hindi ka aron na mga puson ayon sa mga manasay buwan pa rin mga kay yes, ulit ko. Kasi yung tingnan ko, wala ka sir, ako, ang ginoo ka nung maghatag ng presya, yung kung ibigay ng presya, buwan ka nung yan naman sa nadugayon ng mga tunig, ako, pero karon ini importante tayo kay tubig. Pag natin mong paglakaw, kay mong pagkamot, wala sa presya. Ay, nakaw. Ang pinabay yun namin, ay, kung lang, kalimut ka, tingkat-tingkat, tulungan, managuat mo na yun, hinanglan pa o mga anak na naghandog. Gawin lang, patay na ko kay mga magwento. Kaya pa, kung buhay pa ka nagkalimutan, tingin mo na ako. Alang ang dagat, kay, pinakanan mo lang, bayan naman. Diba? Salamat na lang nga. Kay panahon sa pag-tawag na panahon. Maningo ka. Kay, muna ako, kay mo muna ako kalipay, wala ko magtrabaho, pero ang mapanalangin, so, kung anong tumingin yung, nabot yung ang gapo ng panahon nga, mag-work sa Holy Spirit nga, hindi mo bitong sandugon. Diba? Alayo na ng gawas, nga, dulo naman yung Amerika, pa, salamat pa. Oh, salamat sa imong kuan, blessing nako. Magdalagan siguro. Dugoy ako.
Pero kay napamang ko yung mission, wala nga. Tapos ako, ako, yan po. Mga anak man mo. Ang iyong amahan, ang kamot, para kayuhan ninyo. Hindi mo kalimtan, ayaw kay, nainom din sa kadamo sa mga turi. Nindot ang iyong mga buhat karon kay kubanan ka sa kuhan, kaluoy. Yung biya, minsan, makaya pa sa ako, makalakaw pa ko. Hindi ko mabayang nubiyan ng pension kay maulay. Tama ka lang naning kamot ka. Ay, ako, respeto. Kaya itong anak mo, anong namaan? Aw, pabili niyang panalangin. So, ilay kung kalipay, natulagod niya. Kung walang mapulong, naghatag o kalipay, naghatag o bunga nga mga mga labay na kita ng kalibutan. Wala sa katabot. Pero tuiga lang sa kuto. Pero duwan ba? Nagsagot, diba? Saan niya kita ng kalibutan? Hindi lang naman. At kaya nito yung gugma. Ang gugma, o patabot na namin sa maluluyon. Na yung pagkamagkanon. Na yung pagkamasinagkanon. Ama karon na yung mga mablitan ay video. Ito lang yung mga isip ka mga ano yung mga na. Ano kayo kita wag na understanding, di ba? Understanding. Eh, kini understanding mo mga kita wag dito sa Holy Spirit. Ay, haluoy. Gasa na sa Holy Spirit, haluoy, understanding, karang matilap sanod ba? Sagot sa ama karon, gasya na ni, imong gi-open na imong pagalingon, at sa imong amahan, yang amahan, may rin mo para sa imong kayuhan. Ayong dumuna ko, kaya ganon ay ako mga kamot, pag-tulog, ako, para na kayuhan. Kaya aron mo mag-manin. Thank you, Ito ka. wala to ang pinag-ulit. Kahit now, ito gusto ba? Ato tanaw niya pinag-ulit. Yatag niya ang tanan kayo, pagkamatay siya, aron pag-ulit, niya aron pagkasama dato. Nga na iyang purpose. Una, ang aman, yan dili. Muna ko, pero kanuna nagpapahod ko ninyo. Kung di kabisan sa walingon, ako magkasasala. Ay, kung kanuna Ginoo mga nalangin nga. Kaya gusto niya, taga ko yan ang mga blessing, mga grasya. Atong mabanan sa mga pagkakot mula gusto. Karoon sa malipayon, mga kamay usa. Hinangan ang gugma, magkabili. Ay gugma, kaibaw ka sa gugma. Dili kung magugma lang, kaya ang gugma na nung pagkamay pailubon, pagkamaluluyon, pagkamagugsanon, ihapog, ana nang pamalupa. Kanunay, dili kung makapukulig sa kung diha, ay ang ginuray mo rin sa ganyan, ginuray mo taganig sa iyang atag na inyo. Magdipindi po na kay ako, ikaw naman kumusang niya. Kay kini ako mga pag-antos. At pag-antos ako, daw mga mission ako. Dili ni para kuha. Para ni sa inyo, aron ninyo kayuhan. Pero mag-unsa man lang mo, nga, di mo sakit na ako. Ako kalipay, nga, wala ka pubuwag na ako. Wala ka mag-rebel na. Kaya pa man, nakatuig mo, wala ka mag-sakit. Panahon na ni, ipaubos ni mo yung balik mo. Panahon na ni. Kinidili ni mo pagbuot. Kunti sa spirit nga. Tagakag sa ideyan. Kay, para ni kayo kasi mo. Ilayo na ba na nangipaw? Kaya sa itahan. Kasi gawas. Madali-dali. Tagaan ka nini. Ay gusto, Ginoo nga, malipay ka. Ay, mag-usam lang ako pag-antos. Ang ako mga pag-antos, makalisin na ako. Bildo ba? Bildo sa akong pag-antos. Bildo sa akong pag-antos, kamo ang makadawat sa panahon. Klaro-klaro din na pag-istorya. Mga makadawat, dili yan. Ikasaradahan sa mga tao, siya lang ang gitabag.
Yan sa ng tao nga nito. Tawag, hindi ba seryoso para niya? Wala ko garo, hindi na ko makita sa yung ikisbaan. Wala doon na lang ang kalibutan. Kaya ito, mga kining kalibutan, wala ba ilang sabihin kay para na ako, hey, malipay. Ang akong kalipay, wala. Niya, ako nga pagantod na blessing na ako nga pagantod. Dili ako yung makadawat. Amo ang makadawat, pero magkita man lang mo kung mga dagdag gulo, mga ubalim mo yung sangkit ako. Mabuhay mo. Pero itong dumi nga, at mga amaan, ano na yung kabot, kita ng mga anak, mga may tugma, anak ko, kasing, hindi mo kasing, balik pa yun. Wala ko naman ang dagat. Ano ang kaya kapag kinabuhi? Ito ang na maka-ay mo o ibay. Dahil nining kalibutan, wala, pagkatao at lang ka, pagkatao ginawa ko mag-antog, magpasalamat, dahil, naman, yata nga, pinatuloy, pero, malipayon.